today. Muna tayo sa Laguna ngayon para tumingin ng bike. Laguna, bili kami bike. Ako yung makating padyak. Padyak islaw. Ayo. Good morning. Sabi ko sa'yo, matik na.
Di ba eh? Nasaan? Nakaset. Oo. Bibisita kayo ako eh. Hello! Ate Sadie. Bakit wala ka? Sabi mo. Ba't wala si Ate Sadie? Eh, wala pa siyang bike. Ibibili namin ngayon. A few moments later. New girlfriend. Katabi ko tumatulog mamaya eh. Lagot ka, Desa. Katabi ko tumatulog mamaya. Yabang mo, yabang! Mansion. Nakikita nyo naman, di ba? Nakamotor ako. Hindi kinain ng powers eh. Pero helmet. Yung may helmet ko. Ito yung bagong helmet sa motor ngayon. Siyempre naman, galing pa ng Paranaque. Galing pa kami ng Paranaque kaya hindi ko na kaya. Tapos uwi pa kami. Pero mamaya magbabike ulit ako. Sige, listen pa. Atayin ko lang yung gumamit ng bike ko. Balitan ko na nga, nakakahiya. Kasi rally. Lakas nito. Pakayabang talaga. Yan, nakikita niyo yung orange na bike na yan. Mayabang may-ari niyan. Mahal kasi ng bike eh. Oma, pasundo na daw. Di na niya kaya. Ano, kaya ba? Kaya pa.
Malakas yan. Kasi ito, no hands pa nga. Oo, kita mo? Oh, yum. Ba't ang bilis niya? Bakit ayan na siya? Mga pagod na eh. Mga pagod na yan. Naspag na. Init ko. Oh, yung junior ni Kuya mga. Aba, malakas ano. Nadali oh. Puta, kaya-kaya ng 40. Asan na yung kasunod? Ay, asan na? Ayan. Eh, hindi naman natin kasama yun. Ay, hindi ba natin kasama? Eh, wala pa. Magaling yung 40 oh. Nakahon oh. Oo nga. Aba, si Patricia nakikipagsabayan, oh. Nakikipagsabayan. Si Opoy, wala pa ano. Wala ensayo yun eh. Oh, puta na, kaya-kaya ni Bianca oh. Grabe ah. Sino ba nag-invento nito? Nakikipagsabayan, oh. Wow, ah. Tukod na yung dalawa. Ako kahit mabagal, hindi tukod. Ano, Kuya Japs, kaya pa? Walang masamang magkakay. Kaya magsabayan, ay.